No, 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 no. Huh? Hello mga ka-chapsoy, welcome back to my channel. And for today's video, ipapakita ko pa sa inyo kung paano po magpatulog ng isang bibing malaki. O ayan o, ayan o, ayan. So patutulogin po natin yung bibi naming malaki. Narito po yung iba't ibang technique. Ate, huwag ka dyan. Ate. Yung unang technique po yung humming. Yan. So hindi po umupit to. Sige, humming mo tayo. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Natawa lang oh, mga kachap. Mga kachapsoy oh, nakatawa lang yung aming bibi. Sige, iba naman na technique. So, yung second ang technique natin, kakantahan talaga natin ng ano, kanta. Kanta na po natin. Ay, nag-high na, ano ba yan? Nag-high na yung baby namin, oh. Sige, mag-high ka, baby. Mag-high ka dyan sa mga kachapsoy. Yan, nag-high sa mga kachapsoy. Sige, kakanta na po natin. Chugulog-gulog, chugudog. No, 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 no. Ito ko ang bibi na isang higanti. Chugudugudug, chugudug. Chugulog-gulog, chugulog. Ikaw ang bibi na ubod ng laki. Aming panghiganti na bibing malaki. Ika'y nagmana sa iyong kuya. Kayong dalawa ay mga dambuhala. Dambuhala. Chugulog-gulog, chugulog, aming kang chugudug. Chugugugudug, chugulog, bugug-bug-bug-bug, chugudug, chugulog-log. LOL! Ito ang bibi na ubod ng laki. Isa siyang higanti na bibi. Ayan, hindi umubra. Hindi po umubra yung ating technique. Sige. Magpalsito na lang tayo. Naka-smile ako. LOL! No, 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 Gunggong! Huh? Seryoso na talaga to. Ngunit ang iyong akala hindi tunay, hindi ka nilimutin. Pagkailan pa man habang ako ay narinig.
Ayan mga kachapsoy, natulog na po siya. Ipapakita ko po sa inyo yung ebidensya. Ito. No, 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 no. Natulog na po. So alam niyo na kung paano magpatulog ng baby, ha? Dapat isang paalay yung hawakan. Ganun. Oh, ayan oh. Oh, diba? Oh. Ganyan lang po. Tapos yung pagkanta po dapat palsito. O ayan mga kachapsay, papakita ko sa inyo na tulog na talaga, ha, yung baby namin. O diba? Yes. Yes, yes you, mga kachapsoy.